morning. Ito tayo ngayon sa Pampangga, sa airbase, para masaksihan for the first time ang isang festival, ang festival ng mga hot air balloon. Well, it's not the first time sa Philippines, it's our first time. Kasama ngayon, kanina pa kami dito actually mga 2:30 AM. Pero 4 pa nagbukas yung gate, kaya ngayon pa lang pumapasok ang mga sasakyan. And we are excited. Joanne is on. And we have a guest, a friend of ours, si Edmer. So we are expecting a lot of fun ngayong araw. Plus the full moon, and it's quite cold ngayon. Let's enjoy the day. Well, Joanne and I, we already have our tickets. We bought it online. Pero si Edmer, wala pa siyang ticket, kaya bibili pa tayo. It looks like marami namang nagbibenta dito sa daan. So, we have to walk papunta dun sa entrance para bumili ng ticket. At dala namin ang aming tent. Okay, natapos na namin i-set up yung tent. Hindi ko lang ma-video kasi madilim. Pero mamaya, maaga pa, madilim pa. Siguro 5 AM pa lang or past 5. Naghanap kami ng CR. Somehow, in-expect ko ay may mga bands para sa music. Wala ko nakita sa schedule. Saturday ata. Ano mga staff dito, helpful naman sila. Kaya nakita na namin yung CR. And view the entire activity. I was walking outside a while ago and actually saw a couple of people taking selfies already. So don't forget to use our official hashtag on social media. Right, Ramp good morning. vehicles coming up over here on stage, so that which will be start bringing in all of the balloons. Yes, we need all your balloon kami pilots. nag-set They'll up be ng aming dragging along the tent. gondolas as well as the envelopes, and they will also assist Meron ding iba na our nag-set up hot air ng kanilang balloon mga pilots. tents. So what can we look forward today for our first act? Well, we are going Lumipad to na have yung hot mga air balloons spread out across the skydivers. field. So this is a perfect time to take photos as the sun is rising there. Once again is Phil Balloon Fest. So there will be a race between an airplane and a Camaro car with 200 plus horsepower. There you go. For the first time ever, a car versus a plane. And here we go in 3, 2, 1, and go! Woo! Yeah! Looks like we've got
Jelly tang? Alright, so we have to leave the place now kasi mainit na, tanghali na. Yung mga balloons na nag-take off kanina, Hot air ba? hot air balloons, ay babalik sila, maglaland sila ng mga 5 p.m. pa. Uy, Toyota Light is yun, no? Wala. Ayan yung katabi na nakabuka. Ah, yung blue. Katabi Oh? ng gray. Oh, light is yan. Ah. Kilala ko na. Saan? Eh, na di ba gray tapos blue Ah. tapos red na nakabuka. Anyway, so ngayon pinapahupa lang namin yung pagod namin at kami patutungo na sa Pampangga. Saan tayo patungo? SM Pampangga. And then, SM Pampangga kasi Lugan Sini. Nata. Papalamig. di ba Webes ngayon baka may bago ng palabas. Tapos, Webes pa kayo? Biyernes pa lang. tapos, after that, pupunta kami ng San Fernando La Union. Okay, doon tayo mag-overnight sa San Fernando La Union. Overall, ako personally nag-enjoy ako sa buong stay ko sa Hot Air Balloon Festival. That's my first time. Ikaw? Sobra. Kanina naiyak ako sa tuwa. Yung first time kong nakita yung nagano sila. Ano Ay, tawag yung doon? paragliding. Parang, woo! Parang akong bata. Parang, yung heart ko Nakita mo kanina. ba yan, yung paragliding? Yung tatlo. Nag-letter T. Ang galing, ano? Yun yung pinaka... Bumaliktad pa sila, no? Naiiyak ako sa tuwa kanina. Tapos parang, woo! Tapos yung, ano tawag ito? Yung Philippine flag. Na, Na nasa- yung bayang magiliw. Nakasabi Lupang sa... hinirang. Hindi, yung nakakasabit sa paragliding ba yun? Oo nga. Tapos kumanta tayo ng lupang hinirang, di ba? Parang feel na feel ko. Basta napaka sweet na Ano pa? Tapos yung sunrise. Sunrise sa harapan natin siya, sakto. Tapos may pine tree. May pine tree ba? Oh, pine trees. Ah, yung ganun. Pine trees. Pine trees pala yun. Tapos, ang cute. Anong favorite mo na hot air balloon? Gusto ko lahat eh. Wait, wala akong... Ako, nag-stand out sa akin yung kulay yellow. Siguro kasi yung kulay niya. Pero yung Yoda, sa Star Wars, si Yoda. Ah, yung green na may, May tenga. Yung Coca-Cola, sayang. Yun yung inaabangan din namin. Ako, inaabangan ko yun. Inaabangan mo rin yun? Ang ganda siguro nun. Bakit daw hindi mo nag-take off yun? Kasi yung shape niya, Kaya madaling nag-take off yung iba kasi yung ordinary shape lang, Parang yung ganun. teardrop, baliktad na teardrop. Kasi pagka ganun, parang madali lang siya talaga take off. Pero yung Coca-Cola kasi, medyo ano siya eh, marami siyang corner, hindi siya bilog. So, hindi ko talaga alam ano yung sinasabi ko ngayon, pero basta ganun. ganun, Dahil iba yung shape niya kaysa sa norm na, ordinary. mm, Nag-enjoy din ako sa sa karera ng eroplano at ng car. at na-interview ako ng ABS-CBN, si ABS-CBN. Papalabas daw nila yun. Hindi ko alam kung kailan kasi wala akong TV. Balitaan nyo na lang ako. Pero i-google ko yan. ABS-CBN Sports News daw. Hot air balloon. So may segment siguro sa YouTube yan. Ako favorite ko yung Pero- kinain ko na Okay, ano yung kinain mo? Shawarma? shawarma. Ang sarap. Bakit? Kakaiba ba yun sa mga karamihan Hindi shawarma? naman, basta dahil nag-crave ako kanina at nandyan siya sa harapan ko. Kaya lang, masaya lang. Tapos, gusto ko rin yung, tawag ito? Yung mga kite, yung mga bata naglalaro. Kaya napabili ako ng Bumili siya ng kite. kite. Nasa yung kite mo? Tan-tan-tan. Magkano yung bili mo sa kite mo? 100. 100. Papalipad ko to sa San Fernando La Union. Kahit ba tsaka to o sa- payong? Parang payong. Mukhang payong. Rainbow. So ngayon, Uy, ang ganda-ganda ko naman dyan. maganda ka naman palagi. So ngayon, mag almost 12 na. Napakainit dito sa parking lot. At nakatagdalawa tayo Jelly, ano ba yan? jelly tang ice cream mula sa Selecta. Pangmayaman, pangmayaman, Gusto mo pangmayaman. mayaman ka na kasi pang... Hindi yung isa sabi ni Sai, mayaman. pang mahirap.
Ano ba yun? Selecta. Walang pera. Pangit nagtitinda. May nagturo sa amin nun. Anyway. So yeah, this has been a fun day. Well, the day is not done yet. Pero ako hindi pa ako natutulog kasi I drove from Ilocos Sur hanggang dito for more than 7 hours. Anyway, yep, stay tuned. Do subscribe sa video sa YouTube channel namin para sa mga friends namin dyan at sa mga gusto kaming maging friends. Para sa mga adventures. Bukod dyan sa mga interesadong bagay din. Katulad ng Interesadong bagay, interesting things. paglalakwatsa Interesadong bagay. at magagandang mga tanawin at Marriage, pag-iibigan. love. Uy, may naglalanding na airplane. Alright, cheers! Bye! May ipo-ipo. Oh, tapos na. Okay. That was weird. That's my first time na makakita ng gano'n.